Hello Pilipinas, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest Typhoon Carina update. Ngayon po ang gabi ng Martes, ika-23 ng buwan ng Hulyo, 2024. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa iyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang update. Nasaan na ba si Carina? Pasalamat tayo. Bumilis na po ang kanyang pagkilos, panorte. At nagsimula na rin po siyang mag-bend patungo po sa Taiwan. May pagbabago po ng kanyang tracking at mukhang namimilig ko po itong northern part ng Taiwan. At mukhang ang Hualien, okay, yung Hualien City, ay namimilig ko na tamaan po ng kanyang core kasama ang mata at eyewall. At nakita po natin na yon, ganito po kalaki ang kanyang sirkulasyon. Okay, so abot po yan hanggang dito sa may Northern Luzon ang kanyang sirkulasyon. At ito naman po ang hanging habagat. Okay, gamitin natin yung itim. So yan po ang habagat. So nag-extend po yan hanggang dito. Yan po. Okay. So, kasalukuyan yung habagat, nagbibigay po ng malalakas na ulan dito po sa may Batangas. May mga reports na malakas daw ang hangin. At ito po ay dahil po sa mga squall o yung mga tinatawag nating similar sa derechos, yung malakas na hangin sa US, sa may Mexico area. Kapag may thunderstorms, may straight line winds yan na pwede umabot po ng hanggang 100 kilometros bawat oras. Kaya may mga kahoy na natutumba dahil po may naka-embed po dyan na mga malalakas na mga mesocyclones within the thunderstorms, yung mga maliliit na mga buhawi na posibleng magkakaroon ng gasnado. So mag-ingat po tayong lahat pag mayroon pong malalakas na thunderstorms dala ng habagat, kasi may nangyari rin noon noong 2017 sa Port of Manila. Na-feature nga tayo sa CNN at CNN Philippines, at binanggit natin yung parang maliit na buhawi na tumawid ng port, okay, sa Manila Port. At umabot pa sa may area po ng bandang Quiapo. Okay, so ganyan po ang nakikitang senaryo kapag mayroon pong malalakas na thunderstorm sa dala ng habagat. Not necessarily on and off lang ng mga ulan, katamtaman na hangin, but pwede pa rin umabot yan ng 100 kilometro. Okay, kasi may mga ibang areas po, nung nasa Weather Philippines kami, maabot po ng 90 kph yung mga nakarecord po mga hangin dala ng habagat. So mag-ingat po tayong lahat na yun, lalo na yun na mainit ang karagatan. Nagbo-boost po yan ng energy sa mga hanging habagat. At dito sa Bicol, medyo kalmado na yun, but may mga ulan-ulan pa rin pwedeng dumaan bukas. At may posibilidad no, may na sumilip ang hanging araw pag gumalaw na po itong system, but still may mga occasional rains pa rin inaasahan. So, dito rin po sa may Western Visayas, Palawan. At pag akyat nitong bagyo ito, itong mga makakapal sa may Batangas area, akyat rin sa Metro Manila, Bataan, dito sa Zambales at sa Ilocos Region, kasama po ang Cordillera Administrative Region. Kakaranas po na yun ng may mga reports na 500 o 400 millimeters na rin yung mga ulan for the past 24 hours. So, grabe po, ganun po kalaki ang weather system na ito na si Carina, na mukhang dumadaan pa rin siya sa mainit na karagatan. At hindi tayo na-surprise na tinaas ng Joint Typhoon Warning Center ang forecast wind speeds na pwedeng umabot po ng 220 kph prior to making landfall sa may Northern Taiwan. So, Category 4 po yan, kasi pag pumalo siya ng 240 kph, super typhoon na po yan. While sa Pag-asa, pag 185, super typhoon din. Okay? So, yan po ang epekto ng habagat. Ito yung zoom-in satellite animation. Bagong beta testing po ito ng Windy. In-embed nila yung radar sa satellite animation.
At nakikita po natin dito sa Pilipinas, medyo base po dito sa radar, sa may likely sa may Tagaytay ito o sa may Baguio. So nakikita ninyo yung mga grabing ulan na dumadaan din sa may bahagi ng Batangas, okay, Metro Manila, Cavite, Bataan, Western Zambales. So yan po ang nakukuha ang signature ng mga ulan dala ng kabagat. Okay, samantala dito sa network of radars ng Taiwan, kitang-kita na po ang eye nitong si Bagyong Karina o si Gaimi, at palapit na po dito sa may area po ng northeastern Taiwan, at inaasahan po maglalandfall siya dito bukas po ng gabi. Kung bumilis siya, bukas po ng hapon. So depende po sa kanyang fast motion. Grabe din po ang mga ulan dito sa may Batanes, Buwing Cubab Islands, at northern part of extreme northern Luzon dahil po sa kanyang sirkulasyon. At nasa signal number 1 po o wind signal number 1 itong ibang parts ng extreme northern Luzon at sa may Batanes. At nakikita po ninyo dito sa Pag-asa wind signal itong mga areas po na signal number 1 like northern Ilocos Norte, Apayao, okay, yung northern at central part, okay, Cagayan, Isabela, yung eastern and northern portions ay na signal number 1. Babuyan Islands as well. Dito na po sa Batanes, wind signal number 2. So ibig sabihin yung hangin dito ay mula 63 hanggang 89 kph o 88. Samantala ang signal number 1 less than 63 kph, 0 to 62 o 63. Okay, and then ito yung track natin kanina, alas 8 ng umaga. At nandito na po siya, banda dito. At yung forecast winds dito medyo mababa pa dahil once a day lang tayo nag-i-issue since wala na pong direct threat o hindi naman dadaan Pilipinas. But ang Joint Typhoon Warning Center na yung gabi, ayan po, tinaasan nila ang forecast wind speeds dahil po dumadaan po sa mainit na karagatan. Abot po siya ng 220 kph. 20 kilometers shy of becoming a super typhoon. Who knows? Kaya babantayin po natin before making landfall sa may Hualien City. Malapit sa Hualien City. At yan po. Sa ating Asian tracks, lahat ng Asian agencies nag-agree. Dito po siya sa may Northern Taiwan magla-landfall. At kasulkuyan, ang Joint Typhoon Warning Center pinakamataas. Nasa 175 kph na po yan. Kanina 150. So nagkakaroon po siya ng hindi pa naman po rapid. Malapit na sa rapid intensification. Pag-asa nasa 150 kph. The rest mga less than 95 knots. So yan po ang mga Asian agencies. Sa mga models, Northern Taiwan po ang pinapakita. At lalandfall din po yan sa may southeastern China. Ito naman po si Papirun o bagyong Butchoy, but wala na po yan. Decaying stage. Ito po yung microwaves. Kita po ninyo yung kanyang eye. Yung eye wall malakas sa may northern eastern, southeastern quadrant. At ito po ang inaasahan pong paglakas niya. At nakita ninyo bakit lumakas siya dahil po yung shear. Alisin natin ito. Balik natin ito. And then ito yung wind shear. Halos green na po. So favorable po yan for intensification. Kasi wala na, humina na yung upper level winds. Meron pa rin dito but malayo naman yung circulation niya. Kaya medyo nabuo na po yung taas. May konting dry spot pa rin sa may taas but hindi yan mapapansin. Okay. At sa ating oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential, dito po ang pag-boost sa wind speed ng bagyo pag dumadaan sila. So medyo mainit, nasa 100 to 150 kilojoules ang heat oceanic heat content, I mean. So expect baka lumakas pa po ito. Huwag tayong ma-surprise kung maging super typhoon po ito dahil wala pa naman yung mata niya. So malalaman natin yan before landfall. So yan po yung kaninang 2 p.m.
at rain forecast. Yan po, kita nyo ulan dahil sa bagat. Ito na po yung bagyo. So, bukas ng umaga, nandiyan pa yung ulan, hapon, and then sa Huwebes ng umaga, nandiyan pa rin. But nagkakaroon na po ng improvement ng weather. But still, sa hapon o gabi, may mga ulan-ulan malalakas. Friday, definitely, medyo okay na po ang panahon natin. Although sa hapon, nandiyan na naman yung mga thunderstorms, but konting minuto lang yan or hours. One hour. Sabado, yan na naman po, mga thunderstorms. Pero, umina na po dyan ang hanging habagat. Ngayon, punta natin yung wave forecast. So, for the next 3 days until Wednesday at Thursday, until Thursday, nasaan po natin yung mga malalaking alon of more than 3 meters, almost 4 meters dito sa may West Philippine Sea, East Philippine Sea hanggang 3.4, 3.3 meters din sa may east of Northern Luzon, lalo na po dito sa may Batanes, pwedeng umabot po ng more than 4 meters at mapanganib po sa mga malilit at katamtamang sea vessels, mga sasakyang pangdagat, sa mga mangingisda dahil po delikado po yan, malalaking alon ng habagat at yung epekto ng bagyo. So, bawal mo nang pumalaot kasi kita natin nang umawot po hanggang 1.5 meters ang wave height at dito rin po sa may inland waters ng ating bansa. Umawot po na yun ng up to 1 to 1.5 meters ang wave height. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest update. At babalik ulit tayo bukas, Miyerkules, sa pinaka-latest update ng bagyong si Karina. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Paro ang papaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.